Welcome back sa ating channel at PC Basic Tips. Kung hindi pa kayo nakasubscribe ay sana mag-subscribe na kayo para may mga basic na tutorial akong gagawin mapanood nyo at sana makatulong sa inyo kahit mga basic lang. DDR2 na PC build. Kaya ba siya ng Valorant sa ngayon 2022? Kahit rare na siya? Ang sagot ko ay hindi. Hindi niya kaya ang Valorant. Sa Dota, kinakaya niya pero naglalag. GTA 5 lalong hindi kaya. Pero may mga games akong in-install. Itetest natin kung okay pa ba sa rare na DDR2 na PC. Kaya kung may DDR2 PC kayo ay tabi nyo lang kasi kung pang online school pwede na yan. Share ko na rin kung paano sa akin napunta ang rare na DDR2 ko. 2 years na sa akin siya at di pa nagsisira. Nabili ko siya sa kalakal ng halagang 700 lang at nakita ko na may potential sa mabuo at rare kasi ang rare matitibay kaya hindi naman ako nagkamali ng desisyon at 2 years na siya at gumagana pa rin at napakinabangan ko na yung nagastos ko sa kanya nabawi ko na kasi kumita na siya sa akin siya. Ang naging problema lang niya ay motherboard at pan ng CPU sa processor. Heatsink pa ng processor ay sira. Yun lang binili ko. At ayan, okay na siya. At hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin. Kaya, ang nakakalungkot lang, syempre, sa sobrang rare na niya, hindi na niya kaya ang Valorant, GTA, Dota, hindi na recommended si Dota dito. Kung DDR3, pwede pa. Pero pag to DDR2, wala na. Kaya, ang spec niya pala niya, guys, ay ang motherboard niya ay Gigabyte LG brand. Tapos ang processor niya ay Pentium Intel dual core dual core 2.6 GHz ang kanyang processor. Tapos syempre kung may budget kayo, pag magbibuild kayo ng, share ko na rin to, pag magbibuild kayo ng PC, kung DDR2 man yan, DDR3 o DDR4, kung may budget kayo, laanan nyo na ng video card. Napakalaking tulong ng video card sa ating mga PC. Kasi pag nag-install tayo ng integrated graphics sa ating PC, kadalasan kumukuha siya ng RAM, bumabawa siya na RAM sa ating memory card. Kuwari 8GB ang ating RAM. Pag nag-install tayo ng integrated graphics card, minsan kumukuha siya ng 1GB. Kung 8GB ang ating memory card, kukuha si integrated graphic card sa kanya ng 1GB, magiging 7GB na lang yung memory. Sayang din yan, di ba? Medyo nakakapagpabagal din yan. Tapos nilagyan ko siya ng video card na Nvidia GeForce 950 GT na memory batong 1GB lang, 1GB na video card na DDR2. Yan yung kanyang spec at paano? Isa natin, try natin yung mga games na in-install ko rito kung pipit pa ba sa DDR2 PC build na rare. May mga in-install akong games at tara, try na natin kung gagana pa ba. Okay guys, ayan na yung mga in-install kong games. Garena, Call of Duty, Call of Duty 4, Power Ranger, Need for Speed, GTA San Andreas, saka Left 4 Dead 2, saka Roblox. Kaya din niya na-test ko na nga pala to guys. Tinest ko na at gumagana lahat yan.
Gumagana lahat ng install natin. Ngayon, pipili lang tayo ng 3 na games kasi para di na humaba yung ating video. Pero yan, gumagana yan. Yan, lahat ng ano ko na yan. Sa Garena, LOL okay ang LOL dito. Tsaka Ross pala, Ross, kaya din niya Ross. Magte-test lang tayo ng 3 para di na humaba yung ating video. Ang una i-test natin itong Left 4 Dead. Okay guys, na-test na natin itong Left 4 Dead 2 at okay naman siya, hindi siya malag, maganda ang kanyang galaw. At sunod naman natin i-test ay itong Need for Speed.
Okay guys, na-testing na rin natin ang Need for Speed. Tensya na kayo guys at yung monitor natin may damage na. Meron na siyang puti-puti. Pero maganda yung graphics niya pag dito kung sa personal. Kaya din niya wala din siyang lag. At kaya yung puti-puti dahil lang yan sa monitor may defective na siya. Quality na siya. At susunod natin itetest ay itong Call of Duty 4. Yun guys, at kahit DDR2 na rare na ang inyong PC ay pwede pa rin siya sa mga games. Nakita naman natin sa mga tines natin. Pero lahat ng naka-install doon ay gumagana. Pwede pa rin siya sa computer shop kung gusto nyo isalpak o kaya gusto nyo magtayo ng negosyo at puro DDR2 pa yung PC nyo at nakatambak lang.
buuin pa rin natin. Kasi ang mga bata hindi naman laging Balo, GTA o Dota ang nilalaro, Apex Legends, CS:GO, kung ano may yung mga magagandang games ngayon. Kung tutusin, compatible na lang siya sa mga high-end na PC, mga DDR4. Kaya kung may rare tayong DDR2, tabi lang natin. Ang mga kadalasan lang naman nilalaro ng bata ROS, Roblox, Garena, LOL. Kayang-kaya ng DDR2 yun. Recommended para sa akin yan. Okay pa yun, okay siya. Kaya kung may mga rare na PC kayo, itabi lang natin at alagaan natin, mapapakinabangan din natin yan. Kaya kung nagustuhan nyo to ay mag-subscribe na kayo para pag may mga basic tips o basic tutorial akong gagawin ay mapanood nyo at sana makatulong kahit paano. Ayun, at maraming salamat guys.